Hello mga kaluyal, welcome back to my channel. It's another day and another vlog na naman po ang ihatid ko sa inyo ngayon. So for today's video, kasama ko na naman po ang aking pinsan. Hi mga kaluyal, ngayong araw na to, gagawa na naman kami ng isa pang masarap na Meriendang Pinoy. Ito ay mango tapioca. So tara mga kaluyal, samahan nyo kami. Gulaman natin na niluto kanina kasi malamig na kaya matigas na. I-slice natin into cubes. Sachet na ito na gulaman powder. Depende sa inyo kung ilang sachet ang gawin nyo. Pero sa amin is isang sachet lang. Sa half kilo na gulaman sago ka lang. Ganito na po siya.
ayun mga kaluyan, tapos na sa wakas ang paggawa namin ng Bingo Tapioca. Salamat sa panonood at sa pagsuporta sa amin. Sa mga kaluyan, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel at click the notification bell. Give this video a thumbs up and comment down below kung nagustuhan niyo ang aming video. Maraming salamat po. God bless po.